Way klase. Ligo tag dagat. Ay way klase na. Apasta sa nila. Suspended din ba? Suspended ba? Walay suspended. Walay suspended. Ligo dagat sila. May dagat. No. Namis dagat oh. Ligo na daw. Kaya ni. Aning dapita no usog ni hangin no ito no na si Brad Pitt yo sister niya si Alda ano ba ano maligo wala naas ng panahon si Wilmer no kauliho na sila Brad Pitt no marili na otrohon kaligo murag usog naman yung kuno ko hangin yan ni sila ano na sila uli oh pero kaning tulo lami ay sin uno manano ka unya po ay ice cream unik Hamas ito sila uli na Ingutan kay yang lusa. Ikuto. Ikan ligaw dagat.